Dalawang dekada na pala itong motor kong ito. Kung saan dito ako nagsimula, dito rin ako natutong mag-business. Ayan, sa tagal ng panahon, ito ang nangyari sa motor kong ito. Ayaw kong ibenta ito, ayaw kong mawala sapagkat dito ako nagsimula. Marami mang nagagandahang motor, bago, automatic, magaganda. Subalit, itong motor na to ay hindi ko ipagpapalit kahit kanino pa man. Kung mahal mo, huwag mong iwan kung sino nagbibigay ng inspirasyon sa iyong buhay. Sapagkat dito nakasalalay ang ating kinabukasan, lalong-lalo na sa ating mga anak. Kaya kung anong meron ka, makontento. Huwag mong hayaan na masira o mawala ang mga bagay na pinaghirapan mo. Salamat!